gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin isal ko ninyo na mga nasa nagkatahuran ini mga orasaha. Hello po sa ating mga pamangkin. Happy Birnes. Ayan po, no? Of course, welcome na naman po sa ating programa, no? Sa mga kaka-tune in lang. Siguro nasa lansangan pa ngayon. Nasa daanan. Ito po ang programa natin gabi-gabi. Lunes hanggang Biyernes po mga kabisyo. Totoy na love. Ano bang meron dito mga kabisyo? Ito kasi yung ibang-iba sa iba. Uy! Kasi ito, madalas natin dito, iniisip natin, ano ba yung mga nangyari dati na pwede nating ikwento ngayon para sa ating mga younger generation. No? Ikaw siguro ngayon, no? Hawak mo yung cellphone mo siguro ngayon. Okay, mas maganda siguro, puntahan mo aking fan page ngayon, no? Sa Totoy Bato Official. Ayan, may pinost po ako doon. At siyempre, hanapin mo muna ang Love Radio Manila. Naka-live po tayo ngayon. Live show. Ayan, no? Of course, sa mga nakatutok sa atin sa radyo ngayon, sa 90.7 Love Radio, maayong gabi pag-usap, no? Ayan, eto! Tanong ko ulit sa iyo, kabisyo, no? Sa ating mga angkol ug mga auntie dyan. At sa mga pamangkin natin, makinig muna, no? Kung ikaw ay below 18 years old, wag muna. Ilang taon ka ba nagsimulang uminom? At sinong una mong mga kasamahan? Siguro, bata pa, no? Saan ba yan nagsimula? Ano? Minsan nga din, yun. Kapag nakikita natin yung tatay, yung daddy, mommy, papa, na habang umiinom sa bahay, may kasamang bisita, pansinin mo, minsan, no? Ewan ko lang kung nangyari sa'yo, kabisyo, no? Yung mga may tira-tirang beer, sinusubukan mo din na tikman, di ba? Ano ba meron dito? Bakit ba gustong-gusto? Eto nga yun, no? Tanong ko nga nung araw, no? Siguro bata pa tayo, no? Bakit kaya gustong-gusto ng mga uncle natin, no? Kaya yung mga daddy, papa, bakit ano ba meron dyan sa beer o kaya alak? Mapait eh. Di ba? Pait. Sakit sa ulo, kinabukasan. Pero ayawan ko lang. Maiintindihan mo yan. Yun nga ang katanungan ko kanina mga kabisyo, kung ilang taon ka ba noon nagsimulang uminom at sinong kasamahan mo? Ay, awards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Abay, basic, no? Ayan, kasama na yung kaklase. Ayan, barkada, kaibigan, amigo. Oo, alam mo naman, hindi tayo makatanggi kay kung mutanggi ka, Lucy, yun ay mong kigol. Ayan, nandyan yung peer pressure po mga kabisyo at syempre, yung curiosity kills the cat. Ayan, eto nga, nakuha nga natin ito, no? Siyempre, ang pag-inom po ng alak, may mga benepisyo yan. Meron ding negatibo, may positibo. At may epekto sa katawan at may epekto din sa utak. Ito yung sinasabi natin na minsan yung mga, halimbawa, kaopisina mo, o kaya kapitbahay mo lang, tahimik na tahimik sa gilid, pero pag nakainom, nako, ang ingay-ingay. Gusto laging bida. May mga ganon po mga kabisyo, no? Ay, minsan din, may mga ganon na mga mister din, no? Ito, real talk tayo, ha? Ikaw, uncle, ngayon, na habang nagmamaneho, di ba? Hindi ka ba ganito? Na kapag nakainom, ayun, nagwawala. Natatakot na yung asawa. Pero pag hindi makainom ang kagwang, nako, ang tahimik. Talagang yes and yes kay Mrs. Di ba? Ito yung mga tipong tao siguro na wala silang wala silang taong nakakausap o kaya naman wala silang kaibigan siguro. Pag nakainom na ibubuhos na lahat. Kaya sabi nga, drink moderately, hindi drink moderatso. Ito po yung mga epekto po mga kabisyo. Ayan, maaring positibo kaya negatibo, depende yan sa dami po ng alak na iniinom. At sa dalas po ng pag-inom. Eto na, ha? Kaya dapat 18 years old ka na. Yan. Eto na positibong epekto po, no? Pakikisalamuha at social na pakikipag-ugnayan. Kasama po yan mga kabisyo, lalong-lalo na pag may party, di ba? Ganun yun. Okay na yun, no? Kaya nga sinasabi natin lagi, ang moderate na pag-inom ng alak ay maaaring makatulong sa pagpapadali ng pakikisalamuha at syempre pagtanggal ng tensyon. Alam mo minsan, no, eto, may mga tao pag hindi nakainom, no, parang
nahihiya. Pero pag nakainom na, Jesus ko, ang kapal ng mukha kasing kapal ng kanyang lapa-lapa. O kasing kapal ng kanyang paa dito, yung merong tsingalan sa Tagalog. Basta grabe ang kubal. Yan. Kubal sa Bisaya. Oo. At siyempre, meron din tayong negatibong epekto dito. Itong panganib at aksidente. Kaya nga, sabi nga nila, mas maganda pag umiinom, hindi na umaalis ng bahay. Sa bahay lang may matutulugan, no? Kasi ang pag-inom ng alak ay maaring magpababa ng koordinasyon at magpahina po ng ating kakayahang magmaneho. Ayan, panganib tayo sa aksidente. Mahirap na po mga kabisyo. O, ibang klaseng aksidente din. Baka maglalak. Oo, yun din kasi nasubraan eh. Naka-experience na ba kayo nung nalakan kayo? Ikaw, Col. Simba ko palayo. Ayaw po taon Totoy Bato. Ayan, punta po sa ating fan page sa Totoy Bato Official. May nakalagay po doon, iba't ibang uri ng manginginom. Ayan. Ano ba yung mga iba't ibang uri ng manginginom? Ano ka bang klaseng manginginom po, no? Or kung ikaw ngayon, nanonood ka ngayon sa ating Love Radio Manila page, ayan, i-comment mo lang dyan, ngayon. O kaya sa TikTok Live ng Love Radio Manila. Awards, no? Biyernes ngayon at alam ko marami pong nakatutoy ngayon, di ba? Ayan, at ito pa rin ang ating programang Tutoy na Love. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Ayan, tuloy-tuloy po ang ating mga music. Pero pag meron kang cellphone, hawak mo. Ayan, tuloy-tuloy ang ating FB Live at TikTok Live sa Love Radio Manila. Ako pa rin ninyo, Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato na magpatutoy. Dito lang sa Love Radio Manila. Mayong gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!